이상하게 범웅수 싸우네 더 하는 이유가 있잖아. ay parang alam nito ni mga kusumay na may paki isa na ini may paki sila kasi mapokapamani lumay na makaluwakan sila daw kung ako na po ko ay sumanang halang nito po now we will go to the master ulan ba yung sa sila yung mamazut sa Orang kami ano ay sa lati talaga ngamon. Manatapos. Samgira, samgira.
इनको गाइड करूंगा. Let him go and meet the family. Yes, please. Oh yes. Okay. Mic option है. Sir, Shashi, please announce everybody. Organize yourself. Bye.